Nay, mano po? Saan ka na naman galing, Myla? Kina Renz na naman ba? Sinabihan na kita na ayaw ko sa lalaking yon. Bakit ba ayaw mo makinig sa akin? Nay, mahal ko po si Renz. Wala kang mapapala sa pagmamahal na yan. Hindi ka mabubuhay niyan. Bakit ba ayaw nyo kay Renz? Unang tingin ko pa lang sa kanya, iba na ang kutob ko. Kaya akong sundin mo. Nay, mabait naman siya sa akin. Sa'yo, Myla. Pero, pakitang tao lang yon para makuha ka lang niya. Basta, kung ayaw nyo sa kanya, aalis na lang ako dito. Sasama na lang ako kay Renz. Myla, kung ayaw mo makinig sa akin, bahala ka. Hindi ko na kaya makisama sa inyo. Lagi nyo na lang pinag-iinitan si Renz. Kabutihan mo lang ang iniisip ko, Myla. Sige, sumama ka sa kanya. Tingnan lang natin kung mabubuhay ka na maayos. Hindi ko man gustong suwayin kayo, Ma. Pero mahal ko si Renz. Siya ang kaligayahan ko. Renz, Oh, bakit mahal? hindi pa ako dinadatnan ngayong buwan. Ibig sabihin, buntis ka? Siguro, Sigurado na yan, mahal. Buntis ka. pero kailangan na muna natin siguraduhin. Hayaan mo. Bibili ako ng pregnancy test para malaman natin. Sige, mahal. Mahal, eto na. Nakabili na ako. Sige, mahal. Sandali lang, ha. Mahal, buntis nga ako. Talaga? Magiging tatay na ako? Ibabalita ko to pagdating ni Mama. Bakit ganyan naman ang mukha mo? Hindi ka ba masaya na magkakaanak na tayo? Masaya. Pero, hindi ko alam kung matatanggap ni Mama na magkakaanak na ako. Tawagan ko muna si Mercedes. Wag! Hayaan mo na lang muna sila. Saka mo na sabihin na buntis ka. Pero Renz, Basta, yun ang desisyon ko. Tawagan nga si Mercedes. Hello, Mercedes. Kamusta na kayo? Si Nanay? Okay lang naman kami dito, Ate Myla. Si Nanay asa labas. Galit pa rin ba siya sa akin? Siguro nga, ate. Ayaw ka nga niya patawagan eh. Pag sinasabi kong kamustahin ka namin, ayaw niya. Ah, ganun ba? Oo, ate. Huwag ka mag-alala. Huhupa din yung galit ni Nanay sa'yo. Kasalanan ko rin naman, Mercedes. Kailan ka nga pala manganganak, ate? Mga 2 buwan pa, Mercedes. Malapit na pala. Ibig sabihin, magiging tita na ako. Oo, Mercedes. Sana makauwi kami dyan kapag lumabas si baby. Sana nga, ate. Malay mo, pag nakita ni Nanay yung apo niya, mawala yung galit niya. Sana nga. Sige na. Baka dumating na si Renz. Bakit, ate? May problema ba kay Kuya Renz? Ah, wala naman. Sige na. Bye. Bakit kaya parang takot na takot si ate? O Renz, andyan ka na pala. Oh, mukhang nagulat ka. Bigla ka na lang kasi sumusulpot. Baka may ginagawa kang hindi ko alam, ha? Renz! Tumawag ka pala kay Mercedes, ha? oo, anong problema doon? Kapatid ko naman siya. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Na huwag ka natawag sa kanila. Bakit ba? Anong masama doon? Kinakamusta ko lang naman sila. Siguro, nagsusumbong ka sa kanila, no? Wala akong sinasabi na kahit ano sa kanila. At hindi ako kinakausap ni Nanay. Ano? Masaya ka na? Galit pa rin si Nanay sa akin hanggang ngayon. Dahil mas pinili kita kaysa sa kanila. Ang dami mong drama. Kamusta na kaya si Myla? Mercedes? Halika nga muna dito.
Bakit po, Nay? Anak, nakakausap mo ba ang ate mo? Nay, nakausap ko po siya kanina. Bakit po? Kamusta naman daw siya? Okay naman po siya, Nay. Pero parang malungkot siya. Pinapakamusta nga po kayo. Di ba malapit na siyang manganak? Opo, Nay. 2 buwan na lang po. Magkakaapo na po kayo. Kaya nga anak, magiging lola na pala ako niyan. Bakit po hindi niyo pupuntahan si ate kila Kuya Renz? Hayaan mo anak, pupuntahan din natin siya. Sige po. Sigurado matutuwa niyan si ate Myla. Kahit ganun ang ginawa sa akin ng ate mo anak, hindi ko rin naman siya pwedeng pabayaan. Kanina nga po, Nay. Parang takot na takot siya na malaman ni Kuya Renz. Nakausap niya ako. Bakit daw? Hindi niya naman po sinabi, Nay. Yun lang po yung kutob ko. Sige anak, dapat pala madalaw na natin ang ate mo. Opo, Nay. Baka po hindi po maganda yung trato nila doon kay ate. Tiyak sa mama ni Myla. Sinasabi ko na nga ba eh. Hindi ako papayag na may uwi nila si Myla. Renz? Kanina pa kita hinihintay. Saan ka ba galing? Napainom lang ako sa mga barkada ko. Renz, lagi ka nalang umiinom. Bakit hindi ka kaya maghanap ng trabaho? Malapit na akong manganak. Nandiyan naman sila mama at papa. Sila nang bahala dyan. Ano? Tama bang narinig ko? Ipapaubayan mo na lang sa mga magulang mo ang anak natin? Oo, wala akong mahanap na trabaho. Sila na muna ang gumastos para sa anak natin. Papayag naman sila. Tugat ka talaga. Anong sabi mo? Bakit? Totoo naman ah! Akala ko magbabago ka pag nagkaanak na tayo. Mas lumala ka pa pala. Hindi mo maiiwasan ng mga barkada mo. Bitawan mo ako, Renz! Wala kang pakialam kung ano ang gusto kong gawin. May pakialam ako dahil asawa mo ako. At magiging tatay ka ng anak ko. Hindi mo ba naisip ang magiging kinabukasan namin? Kakauwi mo lang, aalis ka na naman. Saan kaya yung cellphone ko? Kalimutan ko kung saan ko nilagay. Hoy Renz, kinuha mo ba yung cellphone ko? Bakit? Anong gagawin mo? Tatawagan mo ang nanay mo? Oo. Masama ba yon? Ha? Hindi pwede. Bakit ba? Pati ba naman yan ipagdadamot mo? Gusto ko lang naman kausapin ng kapatid ko ah. Para ano? Para magsumbong ka sa kanila? Ano bang pinagsasabi mo? Yan na nga lang yung paraan para makausap ko sila. Akin na yon. Wala nga sa akin. Asan na nga? Ilabas mo nga. Sinabi na nga wala. Bakit ba ang kulit mo? Ano ba, Renz? Nasasaktan ako. Mercedes, asan si nanay? Bakit, ate? Andun siya sa kusina. Mercedes, makinig ka. Sabihin mo kay nanay, sunduin niya na ako dito. Bakit naman, ate? Basta, yun lang ang sabihin mo. Tsaka ako nasasabihin sa inyo. Sige na, baka magising pa si Renz. Sige, ate. Basta mag-ingat ka dyan. Oo, Mercedes. Basta, bilisan nyo ha. Ano kayo nangyayari kay ate? Nay! Nay! Oh, bakit Mercedes? Nay, si ate po! Bakit? Anong nangyari sa ate mo? Sabi niya po, puntahan po natin siya at sunduin. Bakit daw? Hindi ko po alam, Nay. Baka po may masamang nangyayari kay ate. Sinasabi ko na nga ba eh, masama ang kutob ko. Baka kung ano nang ginawa ng asawa niya sa kanya. Kaya nga po, Nay, puntahan na po natin si ate. Sige, kukunin ko lang yung bag ko. Sige po, Nay. Myla!
Myla! Bakit ka ba sumisigaw? Nasaan yung cellphone mo? Hindi ko alam. Di ba sabi mo wala sa'yo? Asan nasabi eh? Siguro tinawagan mo yung magaling mong nanay. Hoy! Huwag mong matawag na ganyan ang nanay ko. Bakit hindi? Di ba tinakwili ka na doon? Tapos, gusto mo umuwi sa kanila? Kung ako sa'yo, huwag mo nang pangarapin na mag-aalala sila sa'yo. Hindi totoo yan! Sinasaktan mo na ako? Ano ba? Nasasaktan ako! Bakit? Sino bang unang nanakit? Di ba ikaw? Tama na, Renz. Nasasaktan na ako! Hindi ka magtatanda kung hindi ka masasaktan. Ano ba, Renz? Bitawan mo ako! Myla, anak? Myla? Nay, Sino may gawa sa'yo niyan, anak? Ang asawa mo ba? opo, Nay. Nasaan siya? Renz? Nay! Renz! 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 Lumabas ka dyan! Renz! Nanay ni Myla yun ah. Nandiyan yung nanay ni Myla? Hindi ka na naawa sa anak ko? Sinasaktan mo siya? Kahit alam mong buntis siya? Tita, hindi ko naman po sinasadya. Siya naman po yung nauna. Hindi sinasadya? Sige, Myla. Kunin mo na ang mga damit mo. Myla, huwag mo naman akong iwan oh. Kung hindi mo sana ako sinasaktan, Renz, hindi kita iiwanan. Myla, patawarin mo ako. Myla, tara na. Tita, hindi ko naman po talaga sinasadya. Huwag niyo naman po kunin pati ang anak ko. Myla! Mahal, tita, huwag niyo naman pong gawin sa akin to. Mahal ko po ang mag-ina ko. Kung mahal mo sila, hindi mo siya sasaktan. Mahal,